Duha ka mag. Ang pagkuhanin mo, ang pagluto, siyempre libyan kaldero nya isa ka ice o isa ka baso. Sabuan nimo og isa ka baso tubig. Dili sa mag, baso lang. Mo dako, ang ice lang daan dako kay na. Mo na kaya niya duha ka mag. Na isa ka bukalan lang ya, pagkabukal, butang dayon. Ay no mag jud ba. Tani oy. Isang katutubo na sinilang na walang ganda. Pero malulungkot ang kanyang mga mata. Mayroon kasi siyang malaking problema na hindi niya akalangin nangyayari sa kanya. Pangarap niya na may ahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Pero paano niya gagawin mo kung ang ilusungin mo naman Masa to oy? Ano susudan? Asa di kadto? Buti pa ato liling na Father's Day ron ato liling. Ito na tag mga dasal pa, kita naman lang din duha diri. Ito na layas na tag atong mga dasal ron. Dili ato karon sa SM. Ito pala di sugal ito. Susudan lang. Sudan ato mga mga dasal ngit kita tag sudan dito. May lusur nga piloto mo. Oh, coba mengurasa gitu. Bulan tu? Tipid mo? Bawal ng bulan. Bawal na ni. Wala tubig. Iya. Medyo kam ka bulan. Taon mo po bulan. Langan na. Adlok mo sa skamot. Ulit niyo. Ano nagalaga na yan? Palagain na lang dito. Makatawag mo ka pa rin, boss. O, kaya para pag-abot, inom dahil ka. Ito ba mong sulag mo? Hindi magpapugnaw sila. Asa ka na? At dito sila, mag-Father's Day. Sana all. Ilang tarong na. Alas 11, alas 12, alas 1. Sige lagi inom, ininit. Wala po. Kaya kung orasan, pamahaw. Bago mamahaw, bago manihapon. Bago manihapon. Mga alas 11. Akong diri kay isip na itong anak nila nga. Pero pwede naman matawag doon para pag-abot. Wala na. Inom na lang ka dito. Ikantak na si Kanye. Game dito na ikantak na sumba. Eh, mo inikabot pa maglaga. Samot kalangan. Taon na yun. Pag kumani mag-inom, niyuto na. Kamag inaw, pwede taon na yun, boss. Pwede. Tapos na paminuto, Pwede. Pwede 5 minutes, pwede 10 minutes. Kaon, George. Kita mo kaon. Pas mo. dahil ito, batas na Natural lang. Napunan itong kuwan. Patilaw dito kung adon. Uy, pinaglasak na ng latasak. Tabnaw. Huwag may lami. Nag-esparan. O, dili ko. Alam mo din. Kaalang mat adult ko. Di, di ko ana.
Pero okay lang yan, pero brand na natural. Sa kasi sa Isa ragot ka sa kamag na lang. Well, latang mo siya pa, hagin na. Andag mo kung di mo asukar. Okay na siya. Sa una ba? Natupog na dito. Huwag mo naging makuyog yung mga nilingkod rin doon. Sa Mga nilingkod rin sa bangko. Dili ka sa pagkakangan. Laban lagi siya. Nalabas eh. Ako bitang kugsugpuyog. Sabi na rin naging yung tilas mama ko ha. Oo. Wala. Sige, sige, patambay mo